Yo, what is up? So, prepare ko muna ang studio ko for today's vlog. Medyo na-late yung ko pag wake up ko kasi sa title nito is 3 a.m. challenge na yan. So, see you. Prepare ko muna ang new self ko. So, see you. Yo, what is up mga katropa? So, for today's vlog is mag 3 a.m. challenge tayo ngayon. So, minimal lang ating voice dahil marami pang natutulog na kapitbahay. So, para ma-check nyo na 3 a.m. ngayon is tingnan nyo ang watch ko. Bagong gising pa lang ako kasi sorry guys. So, tingnan nyo. So, actually 3:39 na ng umaga ngayon. So, ating pag-uusapan yan. Dahil medyo 3 a.m. challenge tayo. Kaya pupunta tayo sa ililibot ko kayo sa aming lapit sa amin dahil challenge nga to eh. So, i-explain ko muna ano ang 3 a.m. challenge. So, ang 3 a.m. challenge ay isang challenge ito na ginagawa ng lahat ng mga YouTuber. Kadalasan ang 3 a.m. is ito daw ang oras na lumalabas ang mga hindi kaya-ayang mga bagay. So, guys, tune in at ililibot ko kayo sa lugar kahit kabadong-kabado na ako. Sadyang ang lugar na ito ngayon ay marami ang kabalagang nangyayari sa so, let's see kung may so, yun, kaya ginawa ko ang vlog na to is to prove na hindi totoo ang haka ng lahat na ang lugar namin is pinaligiran daw ng masasamang espiritu dahil sa kanila ng marami ang nasapian dito. So, back check ko lang kayo, back info ko lang kayo na sabi ng marami na marami na ang nahitabo or marami na ang nakaranas na makakita ng isang masasapian. So, to check lang kayo is hindi totoo yun talaga yun at i-video natin yun. So, hindi talaga ako paniwala na meron talaga, pero feel ko is wala naman talagang ganun sa mindset na ito ng mga tao na naniniwala nito. So, i-info ko rin kayo na maraming merong recently is merong pinatay dito sa amin at tingnan natin kung meron ma-capture ang ating video sa lugar na pinangyarihan ng pagpatay. So, ang pagpatay na yun is ng laban daw ang dalawang ito sa mga pulis at saka kaya napatay sila. Na-involved din daw ito sa drugs. So, talagang hindi kaya na malaman ikaw na hanggang ngayon is meron pa rin ganito ang nagagawa. So, let's start guys.
See you. Tune in guys hanggang sa dulo namin. So let us see kung may comment down below kung may nakita kayo hindi kaya dito sa lugar. So let us start. 3, 2, 1. Lalabas na tayo sa aking studio. So liit mo ito. Turn off the lights. So medyo madilim-dilim itong lugar na ito. Kahit wala tayong lights support. Oh my God. So yun is kasama ko yung aso ko. So guys, tune in. So i-front ko lang ang camera dahil masyadong mahirap yung front cam dahil you know walang lights at saka walang flash. So ilibot ko na kayo. So ito nga pala yung aso ko sa nakasama ko ngayon. So watch. So yun guys, punta na tayo sa lugar na ito. So talaga yung dilim nito. Yan yung so talaga ako nakalabas dito na ngayon talaga kasama ko yung aso ko na hindi ka dilim talaga. So kinakabahan ako. Punta na lang tayo doon sa yung part na yun. Let's go. Ang dilim dito. So ito ang school ko. Oh shit. So kamay ko muna lang ang gagawin ko para magturo ko kasi yan yun. So ngayon is titingnan natin yung lugar kung totoo nga ba kung dahil may sa kanila ng may pinatay ngayon or may na biktima ng tukhang ata yun at saka naglaban daw sila. So yung story na yun nung isang araw pa lang yun dahil nung isang araw pa lang pinatay sila. So pupunta tayo ngayon doon at saka tingnan natin. Ngayon is I know na malinis na yun dahil tinabunan na siya ng mga lupa, yung mga dugo, pero tingnan natin kung totoo nga bang magpaparamdam sila. Is extreme challenge dahil natatakot na rin ako. So
area. Oh, malayo pa. So, marami daw, ay, itong tingnan kung totoo nga bang magpaparandang patay dito pa. Hindi masyadong kaya ang kamatayan nila dahil talagang savage yun eh. Talagang binaril sila. Pinagbabaril sila. So, let us see. So, malapit na tayo sa area ngayon. Nandito pala tayo sa gilid ng isang resort. Yung vlog ko siya matapos maybe next week. May isang ambulansya or police. I think so, police. Sa itong police. So, ito yung place kung saan namatay sila. So, masyado talaga madilim, hindi magkikita. Sa story ko sa inyo is wala talaga nakakita raw sa pangyayari dahil tingnan nyo naman ang dilim nito. Umilaw lang ito dahil sa ilaw ng isang ambulansya. So, kaawa-awa talaga. So, dalawa pa lang napatay noon at saka binalita yun dahil nang laban daw sila at saka ano-ano, wala ang rason. Nabiktima rin pala. So, tingnan nyo naman masyadong dilim talaga dito. So guys, balik na tayo sa studio dahil masyadong nakatakot na dito. So see ya. So ayun guys, nakauwi na tayo sa ating studio. Excuse me. Okay. Talagang challenging ito dahil ang dilim talaga at nakonquer ko yung takot ko na sa isa madilim na estero. So ayun guys, shout out kay Axel Dave Paunin at Gaymark Amancio, sa inyo dyan guys, shout out sa inyo. So if you happen to love this video of mine, leave a like button, punch the subscribe button, and turn on the notification bell below. So guys, see you soon sa iba pang videos ko, at saka thank you for supporting this video. Kahit nakakatakot is nagstay kayo, at saka yung mga story ko is talagang totoo yun. Condolence sa mga pamilyang na biktima ng mga pagpapatay ng hindi natin nalaman sino ang namumuno ng pagpapatay nito. So condolence sa inyo guys, at saka see you sa mga videos ko pa. 3, 2, 1, goodbye guys. Leave a like button, punch the subscribe button, and turn on the notification bell below. So guys, see you soon sa iba pang videos ko, at saka thank you for supporting this video. Kahit nakakatakot is nagstay kayo, at saka yung mga story ko is talagang totoo yun. Condolence sa mga pamilyang na biktima ng mga pagpapatay ng hindi natin nalaman sino ang namumuno ng pagpapatay nito. So condolence sa inyo guys, at saka see you sa mga videos ko pa. 3, 2, 1,
Goodbye guys.